Hello mga guys, kumusta? Okay, coming. Kumusta ang buhay? Careful! Guys, nandito kami sa anong tawag dito? Ano to eh? Palayan man ata to dati, palayan no. Tapos ngayon, marami ng tubig. Ayan na siya oh. Mo tana. Edi kusoki. Tana, edi amne uli gisi. Tana, Tala-talahib. kwak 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 kwak. Puro siya mga tala-talahib. Si kulit. Si kulit. Ang ingay. Ang init dito guys. Sana mag-winter. Si Amina. Sana mag-winter na. By next month yata katapusan mag-start na ang winter dito. Pag nag-winter dito as in malamig din daw. Nagpa-fog. To sobrang lamig. Yung mga baka nila sinusuotan ng damit kasi malamig. Ganun daw dito. Ang ano ng gabi oh. Sarap kuhanin yung dahon gawing laing. Diba? Sarap kuhanin gawing laing. Sarap niya kuhanin. Ang sarap niya gawing laing to. Kaso wala namang niyog doon sa sa bahay walang niyog. Ay nako guys. Guys, anong dapat kong gawin? Kasi yung YouTube ko ba, graduate na ako nung nakaraan ng 3 times. Tapos, wala na, mukbang pa rin. Kinain ni Bantay. Ang aking mga saging, kinain ni Bantay. Ano na siya eh. Naging 1,000 mahigit na yun. Ngayon, 950 na naman. Alam mo na, stress na ako mula nung April pa talaga. Stress na ako dyan sa channel ko. Hindi ko alam kung anong dapat gawin. Gusto ko pa naman sana makagraduate at madagdagan siya. Kaso wala eh. Sabi nila mag-upload daw. Nag-upload naman ako. Weekly naman ako nag-upload kaso hindi ko alam bakit minumukbang yung ko. Mami. My favorite air. Huh? Air. No more fresh air here. Hot. So hot. Well, Parang gusto kong sumisid dyan sa tubig kaso madumi yan eh. We. So we. Meron silang fish pond dito. Pakita ko sa inyo guys ang fish pond. fish? Mami. Fish pond. Mami. Ayan o. Alam nyo guys, yung tubig na Because yan. what to eat fish? Good yung tubig na yan. I'm eating fish. Banha ka rin. Yung tubig na yan, ganyan ang kulay. Pero alam nyo, sa totoo lang, dyan yan sila naliligo, naghuhugas ng mga anik-anik, naghuhugas ng bigas at gulay sa mga ganyang water. Alam nyo ba yung ganon? Kaya, andito si Bianan. Muha na, Nay. Nay. May na-bite. Hindi kita muang saan ka na? Par. Nay, hindi ko show. I-end ko na to guys kasi nandito si Bianan. Mabunganga yan siya. Madaldal, maingay. Hindi niya nakita, nag-video ako. I-end ko na to. Maraming salamat sa inyo guys. Sa pagsuporta na aking channel. Maraming salamat. Thank you very much to everyone. Kahit minumukbang na yung mga saging ko, mangingisda pa rin ako. Bye, salamat.
Ayan guys, yung palay hinog na yung ano, hindi pa lahat. Hinog na siya. Nakakatuwa tingnan no, pag may ganito kang tanim. Parang ang sarap sa pakiramdam. Malapad ang palayan dito kalawak. Tapos meron din dyan yung bunga kulay itim. Yun yung ginagamit nila pang ano, parang pang biryani, pulaw ang tawag nila oh. Yan siya. Dito naman naani na hindi to sabay-sabay na hinog kasi iba-iba ang may-ari nito eh. Ito siya oh. Yan. May ano dito, may dulaw. Ayan guys, oh dulaw. Ito yung turmeric guys. Yan siya, dulaw. Yan. Yung luyang dilaw ba? Ito yun eh. Turmeric. Hindi pa yan siya ano. Hindi pa yan siya hinog. Pag nahinog yan. Yan guys, mayroong ano dito oh. Yung maasim siya. Kuha ako. Yan, alam nyo to guys. Yung maasim ang ano. Yan oh. Nguha ako dito. Yan ko sinong may-ari nito. Sarap ihalo sa ano guys. Sa luto na ulam. Kuha ako nito. Sinong may-ari nito? Wala namang ano nito. Ano lang to. Tumubo lang to dito. Yan o. Sarap to siya. Pwede to siya i-ano pang sigang. Kasi maasim to siya. Huh? I-remove the rice. Ano to? Hindi kaya to ano? Gusto kong baliin yung sanga ba itanim. Tutubo kaya yan? Sana magkaroon ng bunga yan para ano. Kuhanin ko. Move. Yan yung rice guys. So. Ang ganda tingnan dito. No? Ang ganda ng pag meron kang rice farm. Siguro ang ganda. Kakaaliw tingnan. Pero hindi maganda yung bunga. Parang sira-sira yung bunga. Malas ang ano nito. Hindi maganda yung pagkahinog. At saka yung ano, basta may ano, sira-sira siya. Hindi nila yan binibinta guys. Ano lang, pang konsumo lang yan. Kasi yung biyanan ko, meron din yung nagtanim siya doon sa ano ng mister ko, palayan. Sa ano ni mister, palayan. Siya ang nagtanim, pero hindi naman lahat nakakain. Yung iba binibenta niya. Ayan yung rice guys. Nakuha daw niya ang rice. Yeah, my favorite. Favorite rice. Yeah. Oh, sorry. That's okay. I'm not I hurt. step on your feet. I'm not hurt. You're not hurt. Yan guys, so ani na yan. Nilagay nila dyan. Wala pang naghakot. What's this? What is ruined? Ayan. Oh my god. Yikes, what's happening? Ba't walang paragis dito? Naghanap ako ng paragis. It's died. It's dead. It's died already. Seriously? Ayan guys, uwi na kami. Andiyan na si ano, si Tatang. Sino yung Tatang na yan? Uwi na kami guys. Kasi si Colette gusto lang sumilip dito sa ano, sabi niya go to the farm. Gusto niyang sumilip. But my mom is sick. Hindi kasi magandang pakiramdam ko kaya inikot niya ako dito guys. Itong anak ko kahit maliit pa. Marunong na. You're sick, mommy, right? You're sick. Yeah. Mami I will sick. help you take care of you. Thank you. I'm security. Security. Manina. Security guard. Uwi na kami guys. Ano ba to siya? Ito ba yung ano? Guys, ito ba yung tinatawag na is-is? Ayun pang is-is. Ito ba yun siya?
Anong klaseng halaman to, is? Ano bang klaseng halaman yung is sinasabi nila? Yan ah, may malapad ang dahon. Tapos, meron itong maliit ang dahon. Tapos, merong damo. Ang daming flower ng damo. Ang cute tingnan ng Ang cute tingnan. Damo lang yan. Ewan ko. Parang, alam nyo guys, may damo dito na kaya, yung gumagapang na nakakain. Parang ito siya. Ay, hindi yata. Ginugulay nila. Yan ang mga yung damo. Ang ganda ng flower. Nakakatuwa naman. Makakapag-relax naman ng feelings. Makakita ka ng mga ganitong namumulaklak. Kahit damo lang yan. Diba? No. So itchy, that one. Not itchy. No, it's itchy. Yan guys. Yan pa yung dyan. Let's go back now. Yan siya. Okay guys, maraming salamat. Like a jungle. Bye-bye. Please like and subscribe. And 1,000. Ito si Kulit. 1,000. 1,000 naman talaga ang subscribers natin, bebe. Pero Yeah. hindi pa tayo monetize. Wala pa tayo I'm sa the rich. kalingkingan ng Because I'm the big 4K. house I need to make a YouTube have rainbow wall. Wala pa tayo sa kalingkingan ng 4,000. And also Hello Watch Kitty hour. house and Hello Kitty dress and shoes, headphones, and masks. Ako. Gusto niya magbili ng Hello Kitty daw. Kitty Saan tayo pambilin yan? and Hello Kitty house. Wala nga tayong pambili ng Hello Kitty, hello. ulam natin. Hello. Yung Hello Kitty pa. Hello. Hello Kitty, hello Kitty, hello Kitty. Yan guys, ito yung nakuha ko na pagsahog sa lutuin na gulay. Ako lang kakain. Kasi sila ibang luto nila. Sige guys, maraming salamat. Maraming salamat sa inyo mga lalabs. Bye-bye, Hello Kitty. I said bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Hello Kitty. I love you. Hello Kitty. No more Hello Kitty, bebe. No more money. Saan ang pera ni Baba mo? Wala ba? Yeah, because my father had to Oh, credit. sige na. Bye-bye.